The Leadership Commission. Isa sa mga binary feature ng Complan ng JC ay ang Leadership Commission. Isa ito sa mga paborito ng mga premier distributors na kung saan nabibigyan pagkakataon magkaroon ng dagdag na kita ang ating mga miyembro kahit sila ay nagsisimula pa lang sa pag-build ng kanilang binary sales organization. Para mas lalo nating ma-appreciate ang feature na ito, let's say, dahil sa sobrang busy mo sa trabaho mo, wala kang masyadong time sa pag-i-invite ng iyong mga kaibigan para tignan ang negosyo ng JC. Isa lang po ang iyong naimbitahan at ito ay hindi na muna nasundan. Sa magandang pagkakataon, ang inyong kaisa-isahang naimbita ay nagbunga naman at ito ay naging premier distributor or naging isang ganap na miyembro ng JC. At ayon sa ating Complan, kapag meron kang kaibigan na personal mong na-sponsor, babayaran ka ng kumpanya ng 1,000 commission points bilang direct sales commission. At kapag meron itong kamatch, babayaran ka din ng 1,500 commission points dahil sa sales match commission na tinatawag. Pero sa ating halimbawa, wala po tayong kamatch dahil iisa pa lang po ang inyong naimbitahan sa negosyo ng JC. Pero kung itong kaibigan mo na sumali ay nakapag-imbita ng mga kaibigan nito at ginawa ang negosyo ng JC, nakapagpasali din ang iyong kaibigan ng kanyang mga kaibigan sa negosyo, meron siyang tao sa kaliwa at kanan, para magkaroon siya ng sales match commission ng 1,500 commission points. At dahil ikaw ang nakapag-imbita sa kanya at tuwing meron siyang natatanggap na 1,500 commission points every time siya nagkakaroon ng sales match, bibigyan ka naman ng JC ng 300 commission points as leadership commission. Ulitin natin, kapag magkakaroon ng sales match ng 1,500 commission points ang personal mong na-sponsor na kaibigan, bibigyan ka ng JC ng 300 points as leadership commission. Ganun lang kasimple at ang maximum na leadership commission na pwede mong kitain kada personal sponsored distributor ay 10 sales match per day. So lumalabas na 10 sales match a day times 300 commission points equals 3,000 commission points a day, 21,000 commission points per week, and 90,000 commission points per month. Ngayon, sa oras na makapag-imbita ka pa at makapag-sponsor ng isa mong kaibigan at inilagay mo siya sa kabilang bahagi ng iyong binary structure at tuwing magkakaroon siya ng sales match, kikita ka ng 300 commission points. Kagaya ng una mong kaibigan, tuwing magkakaroon siya ng sales match ng 1,500 commission points, doon ka rin magkakaroon ng 300 commission points as leadership commission. At ang maganda pa dyan, sa oras na meron ka ng tao sa kaliwa at sa kanan, doon ka na magkakaroon ng sales match. At kada isang tao sa kaliwa at isang tao sa kanan, babayaran ka ng 1,500 commission points. Ang maganda sa leadership commission, kahit isang side lang ng structure mo ang may tao o kahit isa lang ang iyong personally sponsored downline. And as long as na meron siyang sales match, pwede kang kumita sa leadership commission as much as 90,000 commission points maximum per month per sponsored premier distributor.